Sa video na to, share ko po sa inyo ang 9 language and behavior sa ating mga alagang mga rabbit sa aking pagbabalik. As a breeder, kailangan be observant tayo sa ating mga alagang rabbit. Kasi pag hindi natin alam ang mga ganitong sign, ang ganitong mga behavior sa ating mga alagang rabbit, eh baka darating yung time na marami tayong mortality. So, kailangan alamin natin itong mga bagay na to dahil nakakatulong ito para hindi ma malagay sa alanganin ang ating mga alagang mga rabbit. Eh s'yempre, pag breeder tayo, mga mahal yung mga mga do natin at saka back natin. So, kailangan talaga natin yung awareness para uh, maiwasan natin yung uh, mga mortality sa ating uh, rabbit farm. Number one, behavior ng rabbit na usually makikita natin. Ito yung tinatawag na sniffing, yung paggalaw ng uh, ilong ng ating rabbit. Uh, indication to na meron siyang naamoy sa paligid or uh, pwedeng galit siya or pwedeng ibig sabihin na uh, gusto niyang magpapit uh, sa iyo. Pero hindi ito indication na na atakihin ka. So normal lang po ito sa ating mga alagang mga rabbit. Number two, ito yung tinatawag na grunting. Grunting. Ito po, ibig sabihin po, uh, galit po ang ating rabbit pag hinawakan mo. Tapos ganito yung uh, maririn, maririnig nyo sa kanya. Ayan. So galit yan, ibig sabihin na uh, warning yan. May ibang mga rabbit na kagatin ka pag uh, ayaw mo siyang tigilan. So, ganon. Pangatlo, ito yung tinatawag na shrill. Ibig sabihin, um, uh, nasasaktan siya or uh, malapit na siyang mamatay or may masakit sa kanyang katawan. So, pakinggan natin yung uh, boses niya. Pag ganito ang situation makita mo, 50-50 na yung rabbit mo. Number four, ito yung tinatawag na spraying. Ibig sabihin po, marking of territory. Ibig sabihin, siya lang yung hari dyan sa area niya. Number five, ito yung tinatawag na chinning Once pag ang rabbit nyo, pinapahid nyo yung uh, ilalim ng kanyang baba, kasi nandun kasi yung scent gland ng rabbit pag pinahid niya yun sa mga object, ibig sabihin parang sinabi niya na akin itong mga bagay na to. So, yun ang ibig sabihin pag ni-rab niya yung baba niya sa mga object. Number six, ito yung tinatawag na hopping. Hopping, hopping rabbit. Ibig sabihin, pag ang rabbit mo patakbo-takbo tapos uh, lumundag-lundag siya, ibig sabihin, uh, it indicates na masaya ro yung rabbit mo masaya siya, wala siyang sakit, napaka-healthy niya. So matuwa tayo pag makita natin ang rabbit natin na uh, ganito sa ating mga uh, kulungan or sa ating backyard. Number 7, ito yung tinatawag na territory dropping. Pag ang rabbit nyo uh, nakikita n'yong uh, dumudumi kahit saan, kahit sa ang solok Ibig sabihin po, uh, it's indicate na uh, territorial uh, claim. Parang akin tong area na to Walang ibang makapunta dito. Parang ganon Tapos umiihi siya kahit saan saan. So yun ang territorial claim. So yun ang behavior ng mga rabbit na dapat natin na uh, tandaan. Number eight, ito yung tinatawag na playing. So once na makita nyo ang rabbit na ganito, dapat matuwa kayo dahil ibig sabihin healthy at masayang masaya ang uh, inyong alagang uh, mga rabbit. Ibig sabihin komportable siya sa, sa kinalalagyan niya. Number nine, ito yung tinatawag na stomping. Ibig sabihin galit yung rabbit. Pag narinig nyo yan, pumapadyak yung paa niya. Pakinggan nyo. You can't be mad. You're just a pony. He is Christ. <laughs> Pag makakita kayo ng uh, ganitong behavior sa rabbit nyo, uh, aware na kayo kasi either kagatin kayo sa rabbit nyan kasi galit siya eh. Salamat Anong... mga karabit sa panonood nyo sa aking konting kalaman uh, about sa rabbit. Uh, huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang noti uh, notification bell para... Marami pa tayong i-upload ng mga video sa sa aking YouTube channel. At isa pa, sabayan natin itong uh, industry ng uh, pagrarabit sa Pilipinas dahil napakalaking industry po ito, napakalaking business po 'to na dapat nating pasukin. Dahil uh, sa tingin ko, uh, opinion ko lang 'to, yung business na pagbabuyan, oh, marami na pong ano ngayon. Uh, dating babuyan, dating nagmamanukan, uh, kinonvert na nila yung business nila sa pagrarabit dahil malaki talaga ang uh, income dito sa pagrarabit. Isa pa, ang maganda kasi sa rabbit, mga mga karabit, uh, hindi kailangan malaki yung area mo para kikita ka sa ganitong negosyo. Ang isa pa, ang uh, nagustuhan ko sa rabbit, hindi siya mabaho. Dahil yung tae ng uh, rabbit, pwede mo siyang pataba o fertilizer sa inyong mga organic na mga tanim. At yung ihit ng rabbit, mahal po yun. Oo, yung ihit niya. Uh, ginagawang fertilizer yun sa spray-spray sa ating mga organic na mga halaman. So lahat, wala pong tapon dito sa pagrarabit. At saka yung skin ng rabbit, Ah, uh, mayron pong bumibili niyan, ginagawang damit, ginagawang bag, pouch, kitchen. Kaya maganda po itong negosyo. Kaya sabayan po natin itong uh, itong uh, industry na pagrarabit sa Pilipinas dahil uh, pa-boom na po ito.